dyan, mga ka-installer, no? Dito tayo ngayon sa project ni Mr. Abdullah. Lalagyan natin ng Sleaves yung kanyang bahay. So phase 1 pa lang to, ground floor. At lagyan na natin yung mga yung para maging maayos lahat. Tabihan nyo lang kami, ha? God bless everyone.
pare. Morning. Okay, say hi. Hey, hello. Hi, everyone. Hey, what are you doing now here? My work hour left. Bobby, natarik. Jumping. Bye-bye. Ayan o, natapos na namin. Okay. Ayan o, bumaba tayo. Okay, ito ang mga kontrasan dito. Mga bakal. Ayan, pagkatapos naman talagyan na namin ng okay, pagkatapos din ng first floor, second floor na naman. Hanggang sa matapos hanggang doon sa huling floor nila. And then tatanggalin na lahat ng mga bakal. Doon pa lang kami mag-start ng piping. Back ng mga pader. Okay guys, don't forget to subscribe, hit the bell, and like and share and comment po. Kung kayo, mga question kayo. Yan o, yan yung bahay na tabi lang ito ng bahay na yung namin, yung project namin. So, diba doon yan. Okay guys, tapos na kami doon, no? Nakapag lagay na kami ng